Hello, hello, hello! Ulit sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. At ngayon nga, it's Mother's Day celebration. Ayan, hello! Hello! Mahilig siya talaga na naka-side view. Ayan, Happy Mother's Day nga pala sa mga mother. correct. Sa lahat ng ating mga ina, ayan, mama, ayan, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Okay? And, for this afternoon, anong request mong ulam? Sabi mo? Kasi kagabi, nagre-request siya ng ulam. Ang una niyang gusto, yung, ano yung tambakol? Oh, gusto niya yung tambakol. Eh, sabi ko, hindi nga pwede kasi mataas yun sa uric, tsaka madugo yung isda, so bawal. Kaya, ayun, eto, naisipan ko na isa sa mga nabanggit niya kagabi ay yung kanyang sinigang sa miso. Yan. Ay, bisita. Ang sinigang sa miso. Yan. Okay. So, bumili ako ng miso, fish belly. Ayan, worth 200 pesos para sa aming lunch. And since this is Mother's Day naman, gawin natin medyo a little bit of special yung aming ulam. Masarap. Gusto mo ba? Sarap. Parang napipilitan ka na. Agoy. Ayan na. Kunti lang ka natin. Dahan-dahan lang kasi. Okay. Kamusta yung lasa? Approve? Masarap ba? Carry lang. Tama lang. Agoy. Hindi talaga siya magsisinungaling. So, hindi masarap. Wala si Des. So, hindi masarap. Kasi tama lang. Noon, mama, aray. Naalala mo noon kung ilan yung gusto mo maging anak talaga? Kung ilan talaga yung gusto mo maging anak? Parang napagplanuhan nyo ba kung 5, o 1 lang, o 4, ganun. Agoy! Ilan, ano ba yan siya? Ano? Sabi ko kung noon ba, naisip mo, o naplano nyo kung ilan yung gusto nyo maging anak? Agoy! Wala pa rin ako naintindihan. Sabi ko kung noon ba, naisip nyo kung ilan yung gusto mong maging anak. Kung ilan yung gusto mong maging anak. Noon? Ilan yung gusto mo? Agoy. Ha? Dagdag ako pa sana na isa. Kaya wala na eh. Kaya wala na eh. Wala na. Gusto mo talaga 3? Paano kung lalaki ulit? Wala tayong magagawa. Nung nalaman mong nung nalaman mong Becky ako. Anong naisip mo nun? Wala naman. Wala. Hindi ka nagalit? Hindi ka na-disappoint? Hindi. Pero nagandahan ka na sa akin nun. Hindi. Noong una, nagagalit lang ako. Nagagalit din ako. Ano ba yan? Kaya lang, wala akong magagawa eh. Ang sinabi ko na lang, na magpakatotoo ka. Yun lang. Magpakatotoo ka. Gawin mo ang tama. Pero hindi ka nagalit. Taray naman. Hindi siya nagalit. Masarap? Malambot pa.
Noon ba naisip mo rin na naisip mo rin na mag-asawa ka na lang ulit, ganun, o maghanap ka na lang ng bago? Wala akong natindihan. Kung noon ba naisip mo na mag-asawa ka na lang ulit, o maghanap na lang ng uli, ganun, bago mo makakasama? Wala na. Ano ba yan? Uminom ka nga. Ako. Sa buong vlog natin, nasasamid ka na nasasamid. Wala Ayan. na. Ayaw mo na talaga no. Ano pinakamahirap sa pagiging nanay? Ano yung pinakamahirap na part? Saan ka nahihirapan? O saan ka nahihirapan noon? Na Maging nanay. maging nanay, Anong part? yung paghahanap mo Yung paghahanap buhay. na kasi hindi ako nakontento sa sweldo ko eh. So, kailangan pang humanap ng pagkakitaan. Meron akong ginawang sulat for you. Yan. Actually, na-post ko na rin siya. So, babasahin ko na lang. Ito yung message ko for you. Naririnig mo? Okay. Dear Mama Jolly, madaming beses ko na gustong sumuko dahil sa mga pagsubok natin. Umiiyak ako, pinanghihinaan ng loob, pero sa tuwing niyayakap mo ako, lumalakas ako at binibigyan mo ako ng napakaraming dahilan para lumaban. Sa paggising ko, hinahanap kita kaagad kasi gusto kong ay araw-araw kong maiparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Sana manatili kang malakas kasi ikaw ang lakas ko. Manatili kang masaya kasi ikaw ang ligaya ko. Kahit madami akong tinuturing na pangalawang ina sa buhay ko, ikaw pa rin ang the best mama sa akin. At dalangin ko sa Panginoon na patuloy niya tayong gabayan at bantayan para mas mapasaya pa kita at maalagaan kita hanggat sa abot ng makakaya ko. Mahal na mahal kita, Mama. And I love you so much. Happy Mother's Day. Alam mo yan, di ba? Oh. Araw-araw man, lagi man tayo magkaroon ng problema, tayong dalawa ang magdadamayan at magtutulungan. Ayoko lang nang nai-stress ka, nag-iisip. Diba? Sabi ko naman sa'yo, hanggat kaya ko gagawin ko yan ng paraan. Salamat na. Salamat din. I love you. Naalala mo yung huling sulat ko sa'yo kung kailan? Ha? Yung huling sulat ko sa'yo? Hindi mo naaalala? Elementary pa kami nung nasa Brunei kayo. Yun yung huling sulat ko sa'yo. Pero sa ngayon, di ba, syempre, alam mo naman yan. Ganon ka din naman sa akin, palagi. Di ba? Pagkagising, kapag malungkot, lagi mo lang ako niyayakap. Totoo yun, ma. Kasi kapag nangihina na ako, niyayakap kita kasi ayokong panghinaan ng loob. Sana ikaw din. Kasi di ba alam mo naman yan, kung ano yung lagi ko sinasabi. Gusto ko, happy lang, masaya lang, di ba? Kasi may problema na nga tayo, tapos malungkot pa tayo. So, kasi lagi mo nang isipin na kahit wala kang ginagawang trabaho, hindi mo ako tutulungan financially. Hindi yun importante. Ang importante sa akin, okay ka, masaya ka, mas masaya ako doon. Mas makakaisip ako ng paraan para sa ating dalawa. And gusto ko magpasalamat din doon sa mga kaibigan natin, sa kaibigan ko, sa mga ate-ate ko, sa mga classmate ko, sa mga katrabaho ko na tumutulong sa ating dalawa. Sa mga boss ko sa racket, maraming salamat sa inyo doon sa tulong na yun. At
lagi ko yung ipagpapasalamat sa inyo. Sa lahat po ng mga kaibigan ko lalo na tumutulong sa amin. Thank you so much. Kaya wag kang panghihinaan din ng loob. Alam mo yan, ha? Kasi ikaw lang ang magpapalakas din sa akin. Diba? Paano pag mahina na rin ako? Paano ka, diba? Happy Mother's Day. I love you. Ha? Salamat. Sorry, hindi kita mabigyan ng apo. Okay lang. Ayoko rin na masubukan. Charot! Okay ba? Angela, happy lang ha? Okay. Kain na tayo. Oh, may gusto ka sabihin sa mga mamshis? Sa mga mamshis natin, sa mga mama rin, sa mga nanay na nanonood. Happy Mother's Day. Ayan. Pero masaya ka naman, di ba? Happy, ah. Masaya naman ako. Ayan, so, Kain tayo. kakain na tayo para sa aming lunch. So, let's eat. Kasi naputol na yung pagkakain namin. So, ayan, bago po ang lahat, muli maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers at nanonood ng aming video, ng aking video, mula sa Ma'am Shiji na aking account. Ayan, ipakiclick na lang po and subscribe my YouTube account. Just simply type Ma'am Shiji sa aking YouTube. At Althea Baba Boom naman po mula sa aking Facebook page. Ayan, muli maraming salamat!